Sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang ang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 45 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sang Sabado petsa 19 sa bulan sang Marso sa mga tig 2022. Ikatatlong adlaw sang Sabado sa katatloman nga bulan sa mga year 2022. Sabong nga aga mangin kaupod ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang takna sa mga aga. Sugdolong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Siyempre mga nabalaga diri sa ato na sa maya syudad sa Bacolod kagasubong man na probinsya sa Negros Occidental. Maayo ning balita banwa sa mga motorista o kana sa mga nagabiyahe sang di pampasahero nga salakyan kagasubong man sa mga nagapanagya sang pribado nga salakyan. Sa Marta sa Maya Big Time Oil Price Rollback banwa igapatuman ang mga naglain-lain nga mga oil companies diri sa aton sa pungsod. Kasunod sang 11 kasunod nga mga sinamana nga ginasugata sang big time price hike ka mga motorista. Sa ginapagwadaring advisory sa mga oil companies kahapon base sa oil trading sa may world market
sa nakaligad ang 4 kadlaw banwa sa Mean of Flats sa Singapore. Mayara sang lauman ang masobra 12 o kung malapit agad gani 13 pesos nga rollback sa presyo sang diesel. Samtang presyo sang gasolina naman na magnubo sang 6 pesos and 57 centavos ang kada litro. Kabay pa nga madugang-dugangan naman sa mga oil companies, no? Kahit tinagligad lagi ito nga Martes sa sobra gida 7 ang ginasaka sang presyo sang gasolina, and then masobra naman sa 13 pesos ang ginadugang sa litro sang diesel. Pero timayo-mayo lang ni gani because mas dako ni ang anunsya nga rollback kahapon kung kumparar sa nagligad ang adlaw sa Miyerkules nga posible maganubo sa 10 pesos ang kada litro sa diesel. Sa ilang advisory kahapon, 12 pesos and 51 centavos ang iganubo sa presyo sa diesel. I-check nato na sa bila ka mga fuel stations diri sa Maya Syudad sa Bacolod, at least Banwa, mamaynosin din naton ang rollback sa Martes sang aga with Bombo Carl may defensor. Bombo Carl sa report come in. Yes, diri subong sa isa ka pulis ako na gas station, no, sa diri sa syudad sa Bacolod, Bomborling sa subong at iari no ang presyo diri subong sa gatong Bomborling so diesel 74 pesos and 8 centavos, sa silver 71 pesos and 90 centavos, sa premium Bomborling 72 pesos and 65 centavos Bomborling. Piko mag-roll back sa Bomborling by next week, so 12 pesos ang mabuhin, 12.50 pesos ang mabuhin sa diesel Bomborling. So kung sumahon ni natin dagan ini 62 pesos ang diesel by next week Bomborling. Sa silver naman ate kung magnubo sang 6 pesos and 95 centavos Bomborling. So ini nubo ini siya by 64 pesos ang silver Bomborling, 87 pesos ang mabuhin diri Bomborling. So po no sa 65 pesos o kung 62 pesos ang range ako ng ang presyo sa gasolina by next week Bomborling. So balik-balik nagawa to, no, Bombo Carl, sang week before last. Yes, Bomborling na mabalik na kung madayon man gid Bomborling ini nga rollback at mabalik gid sa 60 pesos no ang presyo sang gasolina kag sang crudo Bomborling. Ang gasolina gani Bombo Carl, pila ganito? Ang gasolina Bomborling sa silver 71 pesos and 90 centavos, sa premium naman 72 pesos and 65 centavos Bomborling. Okay, so minusan ini naton sang pila 6 pesos and 57 centavos. So balik ka naman na sila almost 65. 64 plus. Yes, Bomborling, 64 pesos or 65 pesos ang maging presyo by next week sang gasolina Bomborling. Pero halos yun, while hanggaling sila diferensya, no, ni diesel kag gasolina. Maging gani Bomborling, pero at least Bomborling, no, ang presyo sang diesel maganubo Bomborling. Kung makita na kung nagdugo gid no kay sa subong pagtaas o kung pagtaas ang gatong Bomborling o kung sang crudo. Ako sa tawon gid gani ang crudo gid ang pinakataas subong presyo Bomborling. Nakibot gid ang aton sini nga mga drivers bangon nga kalabanan diri. Especially ang PLJ Bomborling na crudo gid ang ginagamit sa mga taxi, may araman nga gasolina ang ginagamit Bomborling. Tinakibot gid nga nagtaas ang presyo sa crudo sa gasolina Bomborling. So sige lang mayo na lang nasang sa wala gyud sang rollback. Kay kon sobra diri 12 pesos and 50 centavos ang presyo sang diesel. Ini man gid dako ang diferensya nila sang price hike sang Martes sa Bombo Carl nga 13 and 15 centavos. Yes. So ginabalik lang gani Bomborling no ang presyo antes siguro duwagi kasi mana nga pagtako nga pagtaas sang gatong Bomborling. Pero do dihado gyapon mga motorista kay may piso gyapon nga bilhin Bombo Carl.
Yes, amo kita ni Bombarlin may piso sa gihapon nga nabilin. So, okay, Bombarlin na pisan na ini no na maganugo by next week. Tini bantayan man naton Bombarlin nga ang paguntat sa nga biyahe o ng People's Holiday by next week, Bombarlin. Ining March 21 kaga March 22, Bombarlin. Sa mga motorista, medyo minir-minir lang kanay sila tughong subong ulaton nila Martes ang kagahon na Bobo Carl. Yes, sa Bombarlin ulaton sa Martes ang kagahon, no? Kasi Martes ang kagahon, no? Kung Lunes ang Lunes ka lang sa gabi. So, midnight ka lang ko. Kagahon, Bombarlin, change naman sa presyo sa gatong Bombarlin. Midnight dapat kay ang iba na dre 12:01 sila nag-implement sang adjustment. Although iban to nagligad ng galing inadlaw bala Bombo Carl or before ang Martes, iban to nagbakal na pila ka drum magawang diesel. Ti kanugon to no, may rollback abi sa Martes. Sakto gid Bombarlin, ang iba nagdala sa ila sini nga mga drum, hindi lang isa ka drum kundi tag-apat man at tag-apat pa nga drum ang gindala nila Bombarlin. So dito kasulok pala no ang kadako gid sang pagtaas then antes nagdako ang taas ang gatong madamo sa mga nagpatugong kag madamo sa mga nagstock sa crudo ti. So kasulog man nga by next week maganubo ang presyo sa gatong Bombarlin. Okay. Sige. Pila to mga nagkaladakpan on the other hand, Bobo Carl? Yes, sa Bombarlin, so anong ka mga persona ang nag-surrender pag nag-deposit sa ila sining tagsa-tagsa ka mga armas sa tagsa-tagsa ka mga police station sa Negros Occidental, una diri sa Sitio Totong, Barangay Talagakay, Hinubaan, Negros Occidental, mayari diri nga nag-surrender sa isa ka 38 caliber revolver na nag-surrender ini siya sa 2nd NOC PMFC, Bombarlin, ti amoy ni kabaylo ini sang armas baylo bugas Bombarlin. So sa Pulupandan, yara man sang nag-deposit sa Barangay Zone, halin agikan sa Barangay Zone 4, isa ka Mega 1911 caliber 45 pistol, kagari ini subong sa kustudiya sang Pulupandan Municipal Police Station. Kaga sa may Barangay Dulao, Bago City, mayara sang nag-surrender sa isa ka 12-gauge shotgun, so made in Bombarlin, kag mayara sang duwa ka live ammunition. So ari ini subong sa kustudiya sang PNPO Bombarlin. Ini mayara man sang baylo nga bugas sa Bombarlin. So mayara man sang nag-deposit sa area sang Lakasiliana, isa ka unit sang SAM caliber 45 pistol, kag ara naman sa kustudiya sang Lakasiliana Municipal Police Station, kaga sa may Barangay Tutong sa Hinubaan, may paginsang nagdugang nga nag-surrender o kung nag-surrender sa iya sining homemade shotgun, wala sang ammunition, kagara sa kustudiya sang NOC PMFC ang homemade shotgun Bombarlin. Sa area sang Hinigaran, mayara sang nag-deposit sa isa ka caliber 45 Bombarlin. So ari na subong sa Hinigaran Municipal Police Station ang ining caliber 45 Bombarlin. So maayo man ini gani Bombarlin, no? Bisan pa nga wala sa programa o kunyara sa programa sa mga kapulisan, mera sa gihapon nga nag-surrender kag nag-deposit sang ila sini nga mga armas sa Bombarlin. Amo na namin nga incentive Bobo Carl kay ate sa puli mo bala may dala kayang bugas. Anyway, kung maproseso nila ng mga dokumento, mabawi man to nila ang ila armas. Yes, sa Bombarlin ang mga nag-deposit, pwede pa ini nila yung magbawi ang ila sini nga maarmas. Basta lang may ipakita pa ini sila nga dokumento after sang COMELEC gun ban o kung after sang election Bombarlin. Supot na gawa, no? Doto nga sa sako, ginhatag. Yes, isagid ka sako. Isagid ka sako. Isa ka armas, isa ka sako ang ginabaylo Bombarlin. O kanabay man siya naman makatipid agad subong nga daan na mahal ang balaklon. Yes, sakto gid Bombarlin, ti ang worth nga daan sa nga isa ka bugas kapin pa kung manami ang bugas sa Bombarlin nagadalagan sa 3,000 pesos Bombarlin. So dako na ini nga bulig sa aton sini nga mga kauturan at least bala Bombarlin, hindi pa ini sila mag-atubang sa kaso Bombarlin. Okay. Sige, thank you again, Bobo Carl. Bombarlin na may nang report sa gikan sa Petrol, ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. So, si Tato for all #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo!
Kadamo nga salamat kay Bombo Carla Mea Defensor kung mapatuman ni ang big time rollback sa masunod nga semana. Ilabi na sa adlaw sang Martes, depende na sa mga oil companies. Iba na bilang sa 12:01 sang kagahon, iba naman dalas 6 sang aga, iba naman dalas 4:01 sang hapon. Basta nakanda na nato ng adlaw sang Martes ni mga price adjustment. It's either sa rollback o kung sa pagasaka sang presyo. Sa masunod nga semana mo naman ni ang iganubo sang presyo sang produktong petrolyo sa may diesel banwa 12 pesos and 50 centavos. Iba na dra 12 pesos and 51 centavos. At the same time, sa may gasolina, maganubo naman na banwa sang 5 pesos ang pinakanubo nga rollback sa presyo sang gasolina is 6 pesos and 57 centavos per liter. However, may pilaman na ka mga oil companies na magpatuman almost 7 pesos. Almost 7 pesos ang iga rollback. Ang estimated nga price adjustment still subject to change depending sa resulta sa trading kahapon and ginagamit sa mga local oil industry ang mean of Platts sa Singapore. Ang daily average sang tanan nga mga trading transaction sa tunga sa mga buyers and sellers ng petroleum products as assessed and summarized by Standard and Poor's Platts. Samo ni ang ginabasihan nila. Sang nagligad sining adlaw sang Miyerkules, nagpatunda naman to sa mga motorista ang tiglikom sa Department of Energy nga si Secretary Alfonso Cusi lauman na gaban naton sa masunod nga semana ang rollback. Sa mga nagapanagya sa mga pribado nga salakyan o kon sa mga nagabiyahe sang pampubliko nga salakyan sa medyo minir lang ginanay. Although tiamo gamanaya ang realidad sa mga nagabiyahe sang pampubliko nga salakyan kung ano ang kinanglandon subong nga or wasabi tiamo na gina full tank or gina patughong nila subong nga adlaw. Pero, giban na naton sa mga kotoran, nilabi na mga nagapanagya sang pribado nga salakyan, nagabakal sang drum-drum nga diesel nagligad nga semana. Medyo, inang, sayang kay timayaraman sang big time rollback sa Martes nga adlaw banwa. Kabay pa nga ini siya ang magtayo yun. May pila na diri ka mga factors. Ilabin ng pagpatuman na sa China sa lockdown sa may sobra 10 million nila ka mga population because of COVID-19 pandemic. So limitado naman ang hulag, limitado man ang gamit nila sa gatong nga nagresulta sa pagganubo sa konsumo sa China. Ang isa sa mga pinakadako nga importer rather sang gatong kaga sila man syempre ang isa sa pinakadako nga konsumidor. Nagresulta sa pagganubo sang presyo sa may world market, maganubo man ang presyo sa Pilipinas. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Sabado, Marso 19, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Bombo Radio Philippines kaagapay ng COMELEC sa pagpapalabas ng pinakamalaking presidential debate mamayang gabi po yan. Sa international news naman, si Chinese President Xi Jinping sinabi kay US President Biden na dapat nang matigil ang kaguluhan sa Ukraine. Karahasan laban sa kababaihan naman, hindi raw kukonsintihin ng PNP. Itong aktor na si Kit Thompson isinailalim na po sa inquest proceedings matapos bugbugin itong kanyang girlfriend na si Ana Halandoni. Si Pangulong Rodrigo Duterte naman hinikayat ang iba pang mga miyembro ng NPA na samantalahin ang natitirin nilang 3 buwan sa pwesto para matulungan pang makapamuhay ng normal. Samantala po ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board hindi naman pinagbigyan ang kahilingan ng mga transport groups na dagdagan ng piso ang minimum fare.
Nasa 3 kataong nalulong naman sa online sabong ng hold-up gamit ang pellet gun sa May Albay. At karagdagan pa ang balita mula sa ibayong dagat na nasa 130 katao naman ang nailigtas mula sa binombang teatro sa Mariupol. Mahigit 1,000 individual hindi na nahanap ng mga otoridad. Sa atin pong sports balita, itong tennis star na si Roger Federer magdodonate daw ng $500,000 katumbas po yan ang 25 million pesos para sa mga batang apektado ng paglusob ng Russia sa Ukraine. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Dahil na rin po sa mga natanggap na batikos, nag-set up na po itong Commission on Elections sa COMELEC ng live stream sa nagpapatuloy na pag-imprenta po ng balota sa National Printing Office o NPO doon sa Quezon City. Ang mga iniimprentang balota ay gagamitin para sa May 9 national at local elections. Sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez na 24/7 ang printing ng balota, at ito ay mapapanood itong live stream sa uninterrupted feed webcasting na live mula mismo doon po sa NPO. Accessible naman ito sa official COMELEC website maging sa kanilang Facebook page. Tuloy-tuloy daw ang live stream hanggang sa matapos ang pag-imprenta po ng mga paraphernalia at mga balota na gagamitin sa halalan. Ituring daw itong hakbang ng COMELEC para makapag-communicate ang mga ito sa publiko, at gagawin daw lahat ng komisyon ang kanilang makakaya para ma-promote ang transparency at ma-secure itong public trust para sa nalapit na halalan. Makikita sa live feed ang printing area, maging itong packing at shipping area at itong quarantine room. Itong area para sa printing at packing at shipping ay makikita sa pamagitan ng iba't ibang anggulo. Masasaksihan dito ang ginagawa ng mga nagtatrabaho sa loob at maging ng mga taong pumapasok at lumalabas sa naturang lugar. Ang quarantine room naman ay para sa rechecking ng mga rejected ballots dahil sa iba't ibang rason, gaya na lamang ng irregular margins, itong mga smudges at iba pang depekto sa mga balota. Maliban sa live streaming, naglagay na rin umano ang COMELEC ng observation areas sa NPO maging ng COMELEC warehouses dito po sa Santa Rosa sa Laguna. Samantala naman, ang Bombo Radio Philippines kaagapay na rin ng COMELEC sa pagpapalabas ng pinakamalaking presidential debate mamayang gabi. Kaugnay niyan, may special report si Bombo Elmar Acol. Right, Bombo Gerald, Bombo Everly, dito tayo ngayon sa stage sa Harbor Garden Tent ng Sofitel Hotel sa Pasay City. Dito sa entablado, nakaready na itong 10 mga podiums kung saan tatayo dito ang 10 mga presidential candidates sa tinaguriang Pilipinas Debates 2022 The Turning Point. Dito muling magkakasubukan itong mga presidential candidates sa gagawing harapan na sa ating countdown ay eksaktong 51 araw na lamang ay halalan na. Alas 7 mamayang gabi magsisimula ang debate na tatagal ng mahigit sa 2 oras. Ito ang simula ng serye ng mga debate kung saan ang nag-organisa mismo ay ang Commission Elections sa COMELEC. Ipinagmamalaki ng COMELEC na ito na ang pinakamalaki at pinaka-official daw na debate. Bukas kasi ay ang banggaan naman ng mga tumatakbo sa pagkapangalawang Pangulo at dito rin sa kaparehong lugar gaganapin. Ilang oras bago ang debate, nasilip ng Bombo Radio na abalang-abala na ang lugar na ito sa paghahanda at pinaganda pa lalo ang entablado para mas maging komportable ang inasahang matinding debate. Sa lawak ng lugar na ito na Harbor Garden Tent na nasa bahagi din ng CCP Complex at malapit lamang sa Manila Bay, may kanya-kanyang holding rooms o area na inihanda para sa mga kandidato. Samantala, hanggang sa ngayon ang opisyal na pahayag ng COMELEC, tanging ang standard bearer ng Partido Federal ng Pilipinas na si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang hindi makakadalo. Pero kung magbago daw ang kanyang isip, hanggang mamaya ay pwede naman daw siyang humabol. Ang mga kumpirmadong harap nga sa debate mamayang gabi ay ang 9 na mga presidential candidates na kinabibilangan ni na dating presidential spokesperson Ernesto Abella,
Labor Leader Leody de Guzman, Manila Mayor Esco Moreno, dating National Security Advisor Norberto Gonzales, Senador Panfilo Ping Lacson, Senador Manny Pacquiao, Businessman Faisal Mangundadato, Dr. at Attorney Jose Montemayor Jr. at Vice President Lene Robredo. Ayon kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia ang siyang namumuno ng Pilipinas Debates 2022, magiging pantay sa lahat at walang kinikilingan na kandidato ang event mamaya. Titiyakin daw nila magkakaroon ng oportunidad ang lahat ng mga presidentiables na makausap ang mga botante. Narito pa ang dagdag na pahayag ni Commissioner Erwin Garcia. We will ensure that we will be able to do it impartially, fairly, at the same time, a full opportunity for everyone na makausap ang ating mga kababayan. Samantala pa rin napag-alaman ng Bombo Radio na ang magiging moderator sa debate na ito ay ang veteran broadcast journalist na si Luce Cruz Valdez. Itong unang debate mamaya ng sentro ng mga isyo ay iikot sa usapin ng pandemic at ekonomiya. Sinabi pa ng COMELEC na kabilang si tatanong nila ay mula sa 20 mga katanungan na pinili na nanggaling naman sa publiko. Itong estilo po ng mga debate hindi na yung Q&A o questioner type. May limitasyon din sa oras nagpagsagot ng mga presidentiables. Merong inilaang 90 seconds sa bawat kandidato na sagutin ang pangunahing katanungan. Kabilang pa sa mga mechanics at criteria. Bibigyan din sila ng 30 segundo para sa rebuttal at 30 seconds din para naman sa rejoinder na tinatawag. Inabisuhan na rin ng komisyon ng mga presidentiables na bawal sila na magdala ng kudigo sa stage, pero bibigyan sila ng susulatan sa rin nilang mga podium at nandun na yun sa pagdating nila. Masasabing marami na talagang nilahukan ng mga debate ang mga kandidato, pero ang gusto nga ng COMELEC, makilala pa sila ng gusto ng mga botante para sa mas matalinong pagboto. Sa labas ng venue ng higanting fully air-conditioned na tolda na ito, nakaready na rin ang malalaking mga media organizations na magko-cover, kasama na rito ang Bombo Radio Philippines. Ang naturang harapan ng mga presidentiables ay maririnig din at mapapanood sa mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM stations nationwide, na tanging ang radio network na magdadala sa mahalagang okasyon sa mga probinsya. At hindi lamang iyan, mapapanood din sa mga social media platforms ng Bombo Radio tulad ng Facebook, YouTube, Bombo Radio mobile app, ang debate bilang bahagi pa rin ng public service ng network katuwang ang COMELEC. Sumuli sa ating mga paalala sa ating mga kabombo, magkita-kita tayo sa pakikinig at panunod. Mamayang gabi, pagkatapos ng Bombo Network News alas 6 ng gabi, ay susunod naman ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, alas 7 ng gabi. Mula rito sa lungsod ng Pasay, ito pa rin si Bombil Maracol nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Samantala, inihayag po ni US President Joe Biden na naging maayos ang kanilang naging pag-uusap ni Chinese President Xi Jinping. Ito ay matapos ang naging pag-uusap ng dalawang pangulo via video call na tumagal naman ng halos 2 oras. Sa ulat ng White House, natuon ang talakayan ng dalawang leader sa nagpapatuloy na paglusob pa rin ng bansang Russia sa Ukraine. Ngayon na naging dahilan ng pagkasawi ng maraming mga sibilyana, kabilang na yung kanilang mga anak, itong mga bata. Dito, ibinalangkas ni US President Biden ang panawagan ng Estados Unidos at iba pang mga kaalyado nitong bansa hinggil pa rin sa nangyayaring krisis na ito. Sa pag-uusap na inilatag ni Biden, sa pag-uusap po ay inilatag ni Biden ang lahat ng kanyang mga hakbang upang pigilan at tugunan ang nasabing kaguluhan, kabilang na ang pagpapataw ng mga kaparusahan sa Russia. Bilang pagkumbinsi sa China ay inilarawan din ng Presidente ng Amerika ang implikasyon at consequences kung sakaling ituloy nito ang pagbibigay ng material support sa Russia habang nagsasagawa ito ng mga brutal na pag-atake sa mga lungsod ng Ukraine kung saan maraming sibilyan ang nadadamay. Naniniwala naman na si Chinese President Xi Jinping na dapat nang matapos sa lalong madaling panahon ang nangyayaring kaguluhan ngayon sa pagitan ng dalawang nabanggit na bansa. Nanawagan din si Xi sa NATO na maayos na makipagdialogo sa Moscow ukol pa rin sa naturang usapin.
Ngunit hindi pa rin ito nagpahayag ng kahit na anumang uri ng paninisi kay Russian President Vladimir Putin hinggil pa rin sa ginawa nitong pagsalakay sa Ukraine. Samantala nagbabala naman si Biden kay Xi hinggil pa rin sa consequences na maring harapin sa oras na ituloy ng China ang pagsuporta sa bansang Russia. Sa kabilang banda naman ay nagkasundo ang dalawang bansa tungkol sa kahalagahan ng pananatili ng open line communication upang pamahalaan itong kompetisyon sa pagitan ng dalawang bansa. Samantala pa, pumalo na sa 816 na katao ang nasawi habang sugatan naman ang nasa 1,333 na mga individual simula ng salakayin ng Russia ang Ukraine. Ayon sa United Nations Human Rights Office, karamihan sa mga casualties ay biktima ng mga pampasabog na mayroong wide impact area. Kabilang na nga dito ang pampabomba ng mga mabibigat na artillery at multiple launch rocket system at missile airstrikes. Sa bilang na ito, nasa 168 na mga lalaki ang nasawi, nasa 100 mahigit namang mga kababaihan ang namatay at may mga bata ding nadamay. At gayon din ang mga sibilyan na hindi pa malaman kung ano ang mga kasarian. Samantala, naniniwala naman ang human rights na ang aktual na bilang ng mga ito ay mas mataas pa, lalo na sa mga government-controlled territory, lalo na noong nakaraang mga araw. Samantala, matapos ang ika-11 na po na sunod-sunod na linggo na nagkaroon ng taas sa presyo ng mga produktong petrolyo, asahan daw itong malakihan namang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Base nga sa data ng oil trading sa nakalipas na 4 na araw sa Min of Platts, Singapore, posibleng pumalo sa 12.51 ang bawas sa presyo ng produktong diesel, habang ang gasolina ay may tapyas ding 6.57 kada litro. Pero subject pa rin umano ang price adjustment sa resulta ng trading ayon sa kaparehong source. Karaniwang ipinatupad ang oil price adjustment sa araw ng Lunes at ipinatutupad naman sa araw ng Martes. Samantala, karahasan laban sa kababaihan, hindi kukonsintihin yan ng PNP. Samantala, ang aktor na si Keith Thompson, sinailalim na po sa inquest proceedings. Kumuha tayo ng update mula kay Bombo Anali Soberano. Isinailalim sa inquest proceedings ang aktor na si Keith Thompson bandang alas 5 kahapon ng hapon dahil sa paglabag sa Section 5A at I ng Republic Act 9262 sa harap ni Tagaytay Assistant City Prosecutor Attorney Rainier Desecada. Ito ang kinumpirma ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo. Sinabi ni Fajardo, si Thompson ay inaresto dahil sa pambubugbog sa kanyang girlfriend na isang aktres at model at kasalukuyang nakakulong sa Tagaytay City Police Station. Mariin namang kinondena ng PNP ang anumang uri ng karahasan laban sa kababaihan. Ang pahayag na ito ay ginawa ni PNP Public Information Office Chief Brigadier General Roderick Agustus Alba makaraang maligtas ng mga tauhan ng Tagaytay PNP sa isang hotel kahapon ang kasintahan ng aktor. Siniguro ni Alba na hindi natitinag ang PNP sa kanilang mandato na pangalagaan ang karapatan ng lahat ng kababaihan, lalo pa at ipinagdiriwang ang Women's Month. Siniguro naman ni General Alba na magiging transparent at patas ang investigasyon sa kaso. Nananawagan naman si Police Regional Office 4A Regional Director Brigadier General Antonio Yara sa mga babaeng biktima ng karahasan na huwag mag-atubiling magsumbong sa PNP, kagaya ng ginawa ng kasintahan ni Thompson. Pinuri din ni Yara ang mabilis na pagresponde ng Tagaytay PNP sa sumbong ng biktima at naiwasan na umabot pa sa mas marahas na sitwasyon. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, formal nang naghain ng reklamo ang Philippine National Police sa Department of Justice o DOJ laban sa mga taong sangkot pa rin sa pagkawala ng mga sabungero. Sinampahan ng kasong kidnapping at serious illegal detention ng itong mga sabungero ang siyama, nakatao at 6 na iba pang hindi pa nakikilala.
Sa isang statement po ay sinabi ng Department of Justice ang insidente ay nagmula sa pagkawala pa rin ng biktimang mga sabungero noong Enero 13 matapos na magtungo ang mga ito sa Manila Arena upang sumali sa 6 na Kaka-Stag Derby. Pinangalanan ng kagawaran ang mga respondents sa naturang reklamo na sina Julie Aguilar, Patidongan alias Dondon, si Mark Carlo Evangelista Zabala, itong si Virgilio Pilar Bayog, Robert Guillermo Matiliano Jr., Jonas Alegre Alingasa, Janry Recapora, Consolacion, Rolden Alonto, si Blair Codilla at isang alias Sir Chief at John Dos. Ayon sa Department of Justice, ang mga kinasuhan na mga miyembro ng security personnel ng Manila Arena ay sinasabing nagsabwatan umano ang mga ito nang pumunta sila sa Cock House na kinaroroonan ng mga biktima at sa pilitang isinakay sa isang gray na van. Hindi naman sinabi ng kagawaran kung ilan sa 34 na mga nawawalang sabungero ang iniulat na kinidnap at iligal na ikinulong ng security personnel ng Manila Arena. Samantala, naghain na rin ng kaso ang Police Criminal Investigation and Detection Group o CIDG laban sa 8 security personnel ng Manila Arena na umano'y sangkot sa pagkawala ng 6 na sabungero noong Enero 13. Nagsampa ng reklamo ang CIDG agents kasama ang isang witness sa Department of Justice sa Manila. Ayon kay Colonel Jean Fajardo, ang spokesperson for the Philippine National Police, ang kasong mga sinampa ay kidnapping at serious illegal detention. Ang mga kasong ito ay may kaugnayan pa rin sa umano'y kidnapping sa magkapatid na Marlon at James Bakay, John Claudio Inonog, Mark Joseph Velasco, Rondela Cristorom at Ruel Gomez na lahat ay nagmula sa probinsya ng Bulacan. Sa ngayon, hindi pa pinapangalanan ng CIDG ang respondents sa naturang mga kaso. Nauna na ngang pinatawag ang mga security guard na sina Mark Carlos Zabala, Rogelio Borican, Berhelio Bayog at Joey Pereira at Arnel Arturo. Gayon din si Manila Arena Administrator Cesar Sulit para bigyang linaw ang misteryosong pagkawala ng mga sabungero. Ayon sa statement ng witness, nakitaan niya ang security guards na puwersahang dinala ang mga biktima sa van na nakitang papalabas mula sa Manila Arena. Samantala naman na itong Department of Education ay talaga namang sinabing okay daw itong kinalabasan ng in-person classes dito sa isinagawang virtual press conference ng Biyernes. Sinabi po ni Department of Education Secretary Leonor Briones na nasa 14,350 public at private schools itong nakiisa sa in-person classes at nilahukan ng 2,562,514 na learners. Sinabi ni Briones na base sa inisyal na assessment, naging matagumpay daw ang paghahanda ng Department of Education sa muling pagbabalik ng estudyante dito pa rin sa face-to-face classes. Naging maganda rin daw ang tugon dito ng mga learners, kanilang mga magulang, ang mga local government units at mga school officials. Ayon kay Assistant Secretary Malcolm Garma po, naging excited daw at enthusiastic naman ang mga estudyante sa pagpapatuloy ng in-person classes, pero nananatili itong limitado. Noong Marso 17, nasa kabuang 9,353 na schools na kinabibilangan ng 8,972 na public at 381 na private schools ang nakibahagi sa limited face-to-face classes. Tuloy-tuloy naman daw itong pagkikipag-ugnayan ng Department of Health at itong DepEd para pag-usapan ang measures sa pagpapaluwag dito sa mga restrictions. Kasunod na rin ito ng parawagan ng economic team ng pamahalaan na pagbubukas ng in-person classes. Sinabi ni Undersecretary Nepomuceno Malaluan na ikinokonsidera na raw ng Department of Health ang pediatric vaccination rate na magiging batayan sa pagluluwag dito pa rin sa mga guidelines. Samantala, abangan mamaya may panahin po tayo kay Dr. Arwin Serrano, itong board member ng PPCRB. Alamin natin yung kanilang paghahanda dito pa rin sa nalalapit na halalan. So, nandiyan na si Dr. Arwin
Okay, so mamaya abangan na po natin itong si Dr. Arwin sapagkat mahalagang malaman din yung kanilang posisyon dito pa rin sa mga nangyayari po sa COMELEC. Samantala muna, Sa iba pang mga balita, 2 na lamang umano sa 17 mga rehiyon sa ating bansa ang kailangang madoble kayod para maabot ang 60% ng kanilang target population na kailangang mabakunahan laban sa COVID-19. Ito ay ang SOC-Sargent na mayroon lamang 25.95% habang ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao naman o BARM ay mayroon lamang 56.6%. Ito ay base na rin sa datos na nagmula sa National Task Force Against COVID-19. Nasa 9 na mga rehiyon naman ang mayroon ng fully vaccinated na nasa 70% ng kanilang target. Kabilang pa rito ang Metro Manila, ang Cordillera Administrative Region, ang Ilocos Region, ang Cagayan Valley, ang Central Luzon, Calabarzon at Western Visayas. Ang mga rehiyon naman mula sa Mimaropa, Bicol, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao at Caraga ay nakumpleto na ang kanilang COVID-19 primary series ng 60% ng kanilang target population. Sa ngayon, nasa 139.5 million ng mga bakuna ang naiturok sa buong Pilipinas at papalo na rin sa 64.8 milyong mga Pilipino ang nakakuha na ng kanilang primary doses, kabilang na ang single shot na Janssen at Sputnik Light. Sa kabuuang bilang, ang mga fully vaccinated ay nasa 11.3 million na. sa mga sandaling ito na po, makakasama na po natin si Dr. Arwin Serrano. Ito pa ring PPCRV, syempre, board member. At alamin natin yung mga latest dito pa rin sa kanilang paghahanda dito sa lalapit na halalan. Dr. Arwin, magandang umaga po ulit. Live na tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide po tayo. Yes, magandang umaga sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay. Good morning ho. Opo, Sir Dr. Arwin po, unahin natin yung issue po dito sa napaulat lang kahapon, hawak na ng NBI yung mga sinasabing suspect dito sa data breach. Bilang isang election watchdog, sa panig po ninyo, hindi po ba kayo nababahala rito? Lalo na ilang araw na lang po, halala na po, sir. Hindi kami nababahala rito dahil sa yung mga nakalap naman naming mga impormasyon both sa media at saka during the earlier hearings sa Senado at saka sa Kongreso ay puros naman to mga dating mga information ang mga nakuha ng mga supposedly na na hacking team, no? Na isiwalat nga sa umpisa sa Manila Bulletin, and then later on naisiwalat na nga sa ibang media at saka dito sa mga hearings na ito. At wala naman napatunayan na nakakuha sila ng information regarding related to 2022 elections. Bagkus ang nakuha nila ay mga 2016 related information na puro mga mga personal items, hindi naman talaga related talaga sa conduct ng 2016 elections. Pero ang tinatanong mo kasi kung nababahala kami kasi papalapit na yung 2022, so wala silang nakalap na impormasyon regarding 2022 elections. Opo, sir. So, yung 2016 po pala yun. Pero dito naman yes, sa ibang issue naman po, dito sa paglalagay na ng live stream nitong COMELEC dito sa National Printing Office, dahil pinatikos po yan, hindi sila nagpapasok po ng mga observers sa inyo pong palagay, itong inilagay ng nilang live stream po, sir. Sir, ano pong masasabi nyo dito, sir? Well, una-una, kami yung nagpanukala niyan. Remember during the walkthrough na ginawa sa atin noong January, January 18 yata yon, pinanukala na namin yan. Kaya lang, hindi ito na-aksyonan. Pinangako ito nung nakaupo pa ng mga chairman at yung dating mukha pa ng NBank, hindi ito na-aksyonan. Pero pinalo up namin ito ng series of letters. Siguro yata kami dito, naka-4 na letters kami
bago nag-retire, no, yung tatlo sa NBank. At pinangako ito ni Chairman Arpas noon. At noong nag-acting si Commissioner Inting, pinalo up din namin ito at sinabi nga nila na napakagandang panukala. Pero inabot pa ng kasalukuyang chairman ngayon yung pag-akto ng COMELEC. So kaya ang una-una dito talagang matutuwa yung kami, kasi kami yung nagpanukala nito during the virtual walkthrough na nangyari nung kalagitnaan ng January. So mabuti na lang inaksyonan na nila at di pa namin alam kung gaano kaganda yung pag-install nila at saka ano yung mga makikita doon sa mga na yon, no, sa mga screenshots na yon na talagang talagang in-install nila. And also yung sa viewing area ng NPO, noon pa naman meron na siyang talaga CCTV doon. Nakikita namin yan doon into different slices, no? At pwede siyang 16, pwede siyang 8, pwede siyang 4, pwede siyang 2. So wala na yun ngayon, no? Pero kaya yan nga yung pinapanukala namin na kapalit dahil nga noong January ay meron pa tayong Omicron scare. Pero ngayon na nga na talagang paganda, dapat wala na rin talagang reason na talagang mas open na talaga yung observation and monitoring sa National Printing Office. And also ganun din sa lahat ng mga merong election-related activities katulad dong sa nabanggit nga na Santa Rosa Warehouse. Opo sir, gaano po kahalaga itong live stream ngayon ng COMELEC para malaman po ng ating mga kababayan na nakikinig po ngayon, sir? Yes, para sa gayon maintindihan din ng nung iba itong nangyayari sa NPO. Kasi ako alam ko na yung nangyayari diyan kasi since 2010, 2013, 2016, 2019 talagang nagpapasyal talaga ako diyan, nagpupunta talaga ako diyan kaya naiintindihan ko yung proseso ng ballot printing process. At para sa iba na hindi nila alam, mas maganda nga ito na nagkaroon uli ng walkthrough aside from the virtual walkthrough na nangyari noong January, nagkaroon ng live walkthrough. Kaya lang hindi nga lang talaga yung dating walkthrough na ginagawa ng COMELEC. Kasi yung walkthrough lang na sinasabi nila, yung nagkaroon lang ng mini conference doon, nagkaroon ng question and answer, tapos pagpasok na doon sa viewing room ay mahigpitan pa, tapos pagpasok na doon sa loob, wala na, sila na lang. So anyway, magkaganon man sa inyong lingkod, hindi ko na rin masyado kailangan yung kasi nakita ko na yan noon pa eh. Tsaka wala naman silang masyado ring mga mga dagdag na proseso na ginawa. Kaya naintindihan ko yung proseso nila at naintindihan ko yung ginagawa nila activities doon. Ngaya lang para doon sa mga bagong mga election monitors at saka sa mga media, baka nga hindi nga nila alam. So baka kailangan nga nilang malaman up close and personal. Okay po, si Dr. Arwin Serrano po pala, maliban sa pagiging board member, siya po yung Director for Voters Education and Volunteer Mobilization po ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting. At kaugnay niyan po ay maki-update na kami dito sa isinasagawan yung training ngayon ng inyong mga volunteers po. Okay, nagsimula kami magbigay ng training 2 Saturdays ago. Ito ay para sa schedule ng aming Luzon volunteers. Last Saturday naman ay sinagawa namin yung Visayas and NCR. So ngayong araw na ito, in just a few minutes from now, ay yung para naman sa Mindanao and others. Yung others, yung iba pa namin mga partners. In fact,
in-invite nga namin yung pati media. So napakaswerte ninyo kung makaka-attend kayo ng aming training mamaya kasi marami kayong matututunan doon, marami kayong scoop na makukuha doon. Naalala ko, meron kayong 2 representative from Bombo Radio na umattend doon sa aming Command Center Operations Media Workshop. At binigay sa kanila yung link para doon sa Zoom training namin mamaya. I don't know kung merong a-attend sa inyo from Bombo Radio, pero in-invite ni Miss Angel yung lahat ng mga media na nandoon. And I don't know, pati yata yung mga hindi nandoon, baka naipasa rin niya yung link. So napakaswerte ninyo kung kayo ay makaka-attend doon kasi hindi naman sa pagmamayabang pero pagmamayabang ko na rin talaga yung training na binibigay ng PPCRB, walang panama yung mga training na binibigay ng mga ilang mga stakeholders and even political parties. Yung training namin ang the best kasi nakita ko na rin yung training ng iba. Mas magaling syempre sa amin dahil kami yung nagbibigay. Opo, ang aking partner din po si Bombo Everly may katanungan din po sa inyo, Doc. Bombo Everly, go ahead. Yes, magandang umaga, Dr. Arwin po. Follow up lang po dito sa nababanggit nyo nga pong mga volunteers. Ilan na po ba lahat? Kumpleto na po ba yung target po ninyo na mga volunteers po, Sir Arwin? Hindi pa namin siya talagang ganap na account yung 500,000 na target namin. At gusto nga namin humigit pa roon pero little by little, slowly, na dadagdagan yung aming mga volunteers at sinasabihan namin yung aming mga coordinators nationwide na huwag kayong mag-alala kung marami ng mga volunteers ang nakukuha ng iba't ibang mga political parties and candidates. Kasi marami pa naman tayong mga Pilipino na talagang nagnanais na mag-volunteer nang walang bayad at nais silang mag-alay ng serbisyo sa ating bayan. Kaya marami pa yan. Kaya kung matutulungan nyo kami patuloy-tuloy, katulad ng pinangako nyo sa akin noon, na patuloy nyong papanawagan dito sa inyong himpilan ang aming pagnanais na makakuha pa ng mga dagdag na volunteers anywhere in our country. Lalo-lalo na kapitbahay po kayo. Opo, Sir Arwin, bigyan nyo nga po kami ng konting patikim dito sa isasagawang training po dito sa ating mga volunteers. Ano po yung mga dadaanan nilang mga trainings po, sir? Okay, yung unang 2 training, ako po yung magbibigay na 2 topics. Yung una, yung AMBAT, Accountable Materials Verifiable Audit Trail Team. Alam ko sa kanila ano ang ginagawa sa Santa Rosa Warehouse, ano ang ginagawa sa mga sa National Printing Office at saka sa iba pang mga warehouse. Ano ginagawa sa hub at saka sa sub-hub. Ano ang importansya ng pagbabantay sa pag-deliver ng mga iba't ibang important items, saan to dinadala, ano yung mga tinatanggap ng local treasurer's office, ano tinatanggap ng hubs, ano tinatanggap ng office of the election officer or even the provincial election supervisor, and then pati yung mga iba't ibang mga movements, and then also yung mga iba't ibang schedules. Yung pangalawang topic ay poll watching. Ito yung pinaka-meat talaga ng aming training. So, para alam nila kung ano yung gagawin nila, ano yung mga iba't ibang klaseng volunteers na meron kami. So yan, ipapaliwanag ko po yan. Yung pangatlong topic ay tungkol sa Voters Assistance Desk. Yung kahalagahan nito, yung gagamitin naming apps, aside from doon sa literally na voters list. And then pang-apat ay yung aming unofficial parallel count and command center operations na gagawin na nga dito sa UST, hindi na po doon sa PAYUS. So para mas maintindihan nila ano ang kahalagahan ng fourth copy of election returns,
And then yung panglima, yung technical aspects ng ating eleksyon. Papaano pa ito tinatransmit, saan ito binibigay sa tatlong servers, ano yung mga ginagamit na mga aid para sa transmission, at iba pang mga aspeto tungkol sa ating 2022 elections. So lahat ng ito ay pag-uusapan maya-maya mula alas 8 hanggang 1:30 ng hapon. Okay po sir, panawagan niyo po siguro dito sa ating mga botante po at yung mga gustong mag-volunteer pa rin dito sa PPCRV. Sir, go ahead po. Okay, maraming salamat sa inyo, Bombo Radio, at dalawa yung aking panawagan. Una, para sa ating mga botante, patuloy tayong maging mapanuri, manaliksik, at saka talagang kilatisin natin mabuti ang mga aplikanteng kandidato na humaharap sa atin mula nasyonal hanggang mapalokal. Mamaya ay merong COMELEC debate at pangungunato ng ating mga kandidato para sa pagkapangulo. Bukas naman ay yung para sa Vice Presidente. Makinig tayo sa mga yon at sa iba pang mga in-offer sa atin ng mga various media outreach sa iba't ibang mga national government organization, non-governmental organizations, para sa tuloy magabayan tayo lalo. Para sa amin namang mga iba pa na nagnanais na mag-volunteer sa amin sa PPCRB, kayo po ay malugod naming tatanggapin. Pumunta lang po kayo sa inyong pinakamalapit na Catholic parish, pero hindi kayo kinakailangan maging Katoliko para mag-volunteer. At tatanggapin namin kayo, sasabihan namin kayo kung kailan ng pagpupulong at yung training at pagbibigay ng mga materyales sa bawat volunteer na makakalap namin o maimbitahan namin. Kaya tuloy-tuloy ito, panawagan namin at harinawa ay patuloy tayong magdasal para sa ating malinis, tapat, tumpak, makabuluhan at mapayapang halalan. Maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy tayong makinig at tumanggap ng mga balita tungkol sa ating halalan, lalo-lalo na dito sa Bombo Radio. Opo, sana maging kaagapay din talaga ng Bombo Radio Philippines ang PPCRV sa gagawin naming special coverage po dito sa lalapit na election po, Dr. Arvin Serrano po. Yes. Looking forward to our partnership and coordinating efforts together, lalo-lalo na sa papalapit 50 days na lang ay election na. Okay, with that, maraming salamat po, Dr. Arvin Serrano. Maraming salamat. Si Dr. Arvin Serrano, itong board member at director po yan ng Director for Voters Education and Volunteer dito pa rin na sa PPCRV. Sa mga sandaling ito, kuha na tayo ng update dyan sa Malacanang. May panawagan pa rin daw itong Pangulong Rodrigo Duterte 3 buwan bago siya bumaba sa pwesto dito sa mga rebeldeng New People's Army na sa Malacanang. Si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, aminado nga si Pangulong Rodrigo Duterte na hindi na niya matatapos ang laban sa insurhensya, partikular sa New People's Army bago matapos ang kanyang termino sa darating na June 30, 2022. Pero ito, may panawagan nga si Pangulong Duterte kung saan bibigyan pa ng pagkataon ni Pangulong Duterte ang mga miyembro ng New People's Army o NPA na magbaba ng armas at magbalik loob sa pamahalaan. Sinabi ng Pangulo na may nalabi pa siyang 3 buwan sa pwesto at samantalinsan ito ng mga rebelde para matulungan niya ang mga ito. Ayon sa Pangulo, kung mayroon pa sa mga kilusan ang gustong sumuko, sabihan niya ang mga sundalo at pulis na hayaan silang makababa at makabalik ng payapa sa kanilang komunidad. Binigyan din ng Commander-in-Chief na mas makabubuting gastusin sa mga pabahay, pangkabuhayan at lupa para sa mga magbabalik loob ng mga rebelde ang perang ginugugol o pinambibili ng mga armas at bala. Bilin pa ng Chief Executive sa mga dating rebelde, hikayatin ang mga dating kasamahan na mamuhay na rin ng normal sapagkat ayaw na niya ng mga insidente ng patayan. Iginit ng Pangulo, hindi siya naging presidente para lamang pumatay ng mga Pilipino, maliban na lamang aniya sa mga sangkot sa operasyon ng iligal na droga. Sinabi ng Pangulo na kung meron pang
gustong sumurrender, personal niyang haharapin at tatanggapin ang mga ito at ibibigay sa kanila ang kailangang mga tulong para sa normal na pamumuhay at sa komunidad, gaya daw ng pera, pabahay at libre edukasyon sa kanilang mga anak. Tayo ngayon, Bombo Gerald, ay narito sa harapan mismo ng Palasyo ng Malacanang. At ito nga, inantabayan natin dahil baka meron pang mga aktibidad si Pangulong Duterte ngayong weekend. Bombo Raymond. Mula sa Malacanang. Yes, Bombo Gerald. Oo, marami-rami rin ba yung mga sumukong NPA sa ilalim ng Duterte administration, Bombo Raymond? Kung may data ka lang naman, Bombo Raymond. Well, umabot na sa libo-libo na yan, Bombo Gerald, yung sumuko. At inaasahan pa na merong mga mangilan-ngilan na lamang dahil nasa ang huling pagtaya ay nasa more or less mga 5 to 3,000 yung kumbaga miyembro ng mga kilosan o ng NPA sa buong bansa. So hindi na kasing kumbaga dami. Pero ngayon ay aktibo naman yung NTF-ELCAC sa pagpapaganda o pagresolba sa mga problema sa kanyang nayunan na siyang sinasamantala sa recruitment ng NPA, Bombo Gerald. Sa mga gustong sumuko na nakikinig ngayon, Bombo Raymond, ano yung mga ibibigay ng pamahalaan sa kanila para sa pagbabago, yung bagong buhay na kapag bumalik na sila, nagbalik loob sila sa pamahalaan, Bombo Raymond? Well, ang maalala ko noon, Bombo Gerald, kung magbalik ka, meron kang long firearm, yung halimbawa, Armalite, na isusurrender, ay automatic daw, sabi ng Pangulo, meron kang 10,000. At kung may pagdating mo doon, meron kang bibigyan ka ng mga pabahay, yung housing units at yung lupa na maaaring titirikan, at syempre yung libre edukasyon para sa iyong mga anak. At nandyan din daw yung TESDA na kumbaga bibigyan ka, tuturuan ka ng mga skills like carpentry, welding at ilan pa para magkaroon ka ng hanap buhay at magbalik normal ang iyong pamumuhay na malayo na sa pakikipaggiyera sa tropa ng pamahalaan, Bombo Gerald. So maganda rin pala yung programa ng ating pamahalaan. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, live and direct dito pa rin sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Ilinaw ngayon ng Department of Labor and Employment o DOLE na hindi raw kasama ang lahat ng minimum wage earners sa 24 billion pesos na panukalang subsidiya ng mga galing pa rin po dito sa Labor Department. Sinabi ni Labor Assistant Secretary Dominic Tutay na hindi raw kasama sa naturang panukala ang mga freelancers o itong informal sector workers. Ang pinag-uusapan daw kasi dito ay yung mga formal sector workers dahil ito raw ang mayroong employer-employee relationship at ito ay ang mga bumabalik ngayon dito pa rin sa trabaho para magkaroon ng pagbabago sa ekonomiya. Dahil daw sa kanila ay muling sumisigla itong mga sektor sa paggawa habang patuloy ang pag-recover ng bansa sa epekto pa rin ng pandemic. Dagdag po ni Tutay, uunahin din umano nila ang micro, small and medium enterprises o itong MSMEs dahil sila ang labis na maapektuhan kapag nagtaas ng minimum wage. Natanggap na rin umano ng DOLE itong 10 wage hikes petition mula sa 6 na rehiyon kasama na ang National Capital Region. Nakatakda na raw na sumailalim sa konsultasyon dito pa rin sa Labor Department sa susunod na linggo itong naturang mga petisyon. Sa kanilang panukala, nais nilang makatanggap ng 8,000 pesos na subsidiya ang bawat empleyado sa loob po yan ng 3 buwan. Inirekomenda ng department ang pondo ay kukunin sa contingency fund ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ngayon ay pirma na lamang daw ng Chief Executive ang kailangan para sa kanilang panukala. Una rito, sinabi ni Department of Finance Assistant Secretary Paulo Alvarez na sa ngayon ay wala pang pondo itong pamahalaan sa naturang panukalang subsidiya. Sa karagdagan pang balita, tiniyak ngayon ng mga mambabatas na hindi lamang sa National Capital Region magkakaroon ng wage increase sa mga susunod na buwan. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay House Committee on Labor and Employment Chairman Representative Eric Pineda, sinabi nitong matapos ihirit ng Trade Union Congress of the Philippines o TUCP na magkaroon ng wage increase sa NCR ay agad silang nagpatawag ng pagdinig sa Kongreso. Sinabi din ni Pineda na sa isinagawa nilang hearing
hearing ay nadismaya ang mga kongresista sa kabagalan ng National Wages and Productivity Commission o NWPC sa pag-aaral ng nararapat na taas sahod sa mga manggagawa. Sa pagdinig naman ng House Committee on Labor and Employment, nakarinig daw ng sermon ng NWPC dahil sa hindi pagiging proactive nito. Narito pa ang karagdagang pahayag ni Congressman Pineda. Binigyan po namin sila ng 30 days kasi po yun ang nasa batas. So in 30 days time, we will convene again the committee and then we will hear the recommendation of all the various regional boards kung ano po ba ang karapat-dapat na pagtaas po ng sweldo sa rehiyon po nila. Ito po kasi ang nasa batas, we have to give them 30 days, so yun po sinusunod po natin. So after 30 days po, malalaman na po natin kung ano po recommendation po ng bawat rehiyon. Dapat on their own initiative, pinag-aaralan na po nila kagad yan. Napaka-glaring naman po kasi di ba nga po, ang sabi nga ho ngayon, ang galunggong po, hindi na pagkain ng mahirap dahil sa napakamahal po. Pag tinignan po natin yung presyo ng galunggong noong 2018, 140 lang po. Opo. Ngayon po, nasa 280. So, nagdoble na po ang bilihin, ang presyo ng bilihin. So, dapat yun, nakikita na po kagad nila at hindi na po dapat nila inaantay. Dapat kinukonbina kagad nila yung council at pinag-aaralan na po kung kailangan po ba magtaas kagad, di ba? Wag na po nilang antayin pa na kami po ang subita sa kanila o magbigay ng direktiba mo si Secretary Bello. Ipinunto rin ni Pineda na pwede naman palang moto proprio ang pagtataas ng sahod pero naghihintay pa ang mga ito na mayroong magpetisyon. Sa panayam nga ng Bombo Radio Philippines sa TUCP, sinabi nitong 2018 pa huling nagkaroon ng wage increase at ngayon pa lamang ulit kumikilos kung kailan sobrang taas na ng mga bilihin at serbisyo. Kaya naman sinabi ni Pineda kung ginagawa lamang ng NWPC ang kanilang trabaho, hindi na dapat sila inuutusan ni Labor Secretary Silvestre Bello III at hindi na rin kailangang ipatawag pa sa mga pagdinig ng Kamara. Nagbanta naman si Pineda na pwedeng buwagin na lamang ang NWPC kung wala ring silbi at bumuo na lamang ulit ito ng ibang mga lupon. Kasabay nito, tiniyak din ni Pineda sa ating mga kababayan na nandyan ang ating pamahalaan para sumuporta sa kapakanan ng ating mga manggagawa. Narito pa ang pahayag niyang chairman ng House Committee on Labor and Employment. Makakaasa po lahat ng ating mga manggagawa na talaga hong ipinaglalaban po ng Kamara dahil kung hindi ho sila aaksyon, kaya nang nasabi ko nga doon sa committee hearing namin, we will make a recommendation to abolish the National Productivity and Wages Council. At ang mangyayari na lang ho dito is a legislated wage increase po. Kasi pag nakita ho namin na inutil ho sila at hindi ho sila ginagampanan ng trabaho, Congress has the power, to abolish them, and Congress has the power to come up with the legislated wage increase. So, binibigyan ho natin sila ng pagkakataon na patunayan po sa kanila na karapat-dapat pa ho sila magtrabaho sa gobyerno. Kaya antayin po natin after 30 days kung anong gagawin po nila. Makakaasa po kayo na ang puso ng damdamin po namin ay nasa manggagawa po. At siguro din po natin na tama ho ang makukuha niyo yung sahod, hindi yung below poverty line. Kailangan po yung sahod makukuha niyo, kaya niyo buhayin na inyong pamilya. Samantala sa mga sandaling ito maki-update tayo, ano na kaya yung nangyari dito pa rin sa hirit ng mga motorista, itong 1 peso na dagdaga doon pa rin sa pamasahe. Yan po ay dinidinig noon sa LTFRB. At may buong detalye si Bombo Marlene Padierno. Yes, Bombo Geraldo, Bombo Ever, hindi pinagbigyan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB ang kahilingan ng ilang grupo ng mga tsuper at operator ng jeepney na dagdagan ng piso ang minimum fare sa mga pampublikong transportasyon. Ito ay sa gitna pa rin ng walang humpay na pagsipa ng presyo ng produktong petrolyo sa bansa na itinuturong epekto ng lumalalapang sigalot ngayon sa pagitan ng Russia at Ukraine. Nakasaad sa statement na inilabas ng LTFRB na hindi nito
hihintulutan ang naturang petisyon ng mga transport group na One Utak, Pasang Mazda, Altodap at Akto na dagdagan pa ang minimum na pasahe sa mga jeep. Ibig sabihin nito ay mananatili sa 9 pesos ang halaga ng minimum fare sa unang 4 na kilometro. Paliwanag ng LTFRB, bagamat kinikilala nito ang panawagan ng mga nasa sektor ng pampublikong transportasyon, ay hindi pa rin nila dapat na maging insensitive ang mga ito sa magiging kalagayan ng maraming Pilipino sa tuwing magkakaroon ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin na domino effect ng pagdadagdag ng pamasahe. Kailangan din nila na isaalang-alang ang argumento ng National Economic Development Authority o NEDA na ang pagpapasa ng pasanin sa mga consumer tulad ng pagkataas sa pamasahe ay magiging kabawasan sa purchasing power ng general public. Magugunita na una rito ay sinabi na rin ng NEDA na ang anumang petisyon para sa fare adjustment ay mahalaga sa publiko dahil maaaring makapekto ito sa mga presyo ng iba pang mga pangunahing bilihin at serbisyo. Samantala, sa naturang pahayag ay binanggit din ng LTFRB ang iba pang remedyo ng administrasyon upang tugunan ng sunod-sunod na oil price hike tulad ng fuel subsidy program para sa mga transport sector. Sa kabilang banda naman ay kasalukuyan pa rin naghihintay ang ilan pang transport group sa magiging desisyon ng nasabing ahensya hinggil naman sa hiwalay na petisyon na gawing 14 pesos ang kasalukuyang 9 pesos na minimum fare. Gaganapin naman ang pagdinig ukol dito sa darating na Marso 22. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung presyo na ng mga agricultural products sa mga merkado sa Western Visayas sabat tumaas na rin ayon sa Department of Agriculture. At may update ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy na binabantayan ng Department of Agriculture Field Office 6 ang namonitor na pagtaas ng presyo ng iilang agricultural products sa rehiyon. Kabilang sa mga produktong may pagtaas sa presyo ay ang kamatis, okra, repolyo, Baguio beans, siling labuyo, asukal at cooking oil. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. James Earl Ogatis, ang Regional Information Officer ng Department of Agriculture Western Visayas, sinabi nito na tumaas ang production cost ng naturang mga produkto kung kaya't tumaas rin ang presyo. Inaasahan pa umano na mas tataas pa ang presyo ng agricultural products sa merkado habang mataas pa rin ang presyo ng mga produktong petrolyo. Sa naging huling tala ng DA Region 6, nakasaad na bumaba naman ang presyo ng pork ham, itlog ng manok at sahog sa pinakbet. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gisa Padios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Nasa 3 kataong nalulong sa online sabong ng hold-up gamit ang isang pellet gun sa May Albay. May detalye pa dyan ang Bombo Radio Legazpi. Pagkalulong sa online sabong ay tinuturong dahilan ng 3 mga sospek na nahuli ng mga otoridad kung kaya nagawa ang pang-hold up sa isang convenience store sa bayan ng Santo Domingo sa Albay. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Captain Philip Nathaniel Benaventura, ang hepe ng Santo Domingo Municipal Police Station, ngayong linggo nang mangyari ang pang-hold up sa convenience store kung saan nasa 4,000 piso nakita ng tindahan ang nakuha ng mga sospek. Sa sinagawang follow-up operation ng mga otoridad, agad na nahuli ang sospek na si Arnolfo Bandola sa barangay Santa Misericordia, nasuot pa ang damit ng gawin ng krimen. Umami naman ito sa nagawang krimen at itinuro na rin ang mga kasamaang sina James Cobella at Celso Teodorico na parehong nahuli sa barangay Baclayon at Banao ng bayan ng Bakakay. Na-recover sa mga sospek ang sumpak at pellet gun na ginamit sa pang-hold up, maging ang isa sa sinakyang motorsiklo na nabatid na karna pala. Sa investigasyon ng PNP, lumalabas na nagawa ng mga sospek ang krimen dahil wala nang maipantaya sa online sabong habang nakumpirma na ito rin ang mga sospek sa naunang insidente ng pang-hold up sa bayan ng Bakakay. Umamin na rin po itong suspect na naunan at itinuro na rin po yung ginaroroonan nitong dalawa pa niyang kasamahan at na-recover din natin sa kanila yung mga ginamit nilang armas. Ang bagay na naging pahayag ni Captain Philip Nathaniel Benaventura, ang hepe ng Santo Domingo PNP. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Legazpi. Para sa Bombo Network News, Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Nasa
Nasa 130 katao na ang kasalukuyang nailigtas ng mga otoridad mula sa binombang teatro sa Mariupol City sa Ukraine. Ayon kay Ukraine's Human Rights Ombudsman Mayla Denisova, sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang sinasagawang rescue mission sa site kung saan sinasabing pinasabugan ito ng malakas na bomba ng Russian airstrike. Ngunit sa ngayon ay wala pa rin niya silang nakakalap na impormasyon sa 1,300 pang mga individual na pinaniniwalaang sumilong doon nang bumagsak ang naturang bomba. Wala pa rin kumpirmasyong inilalabas sa mga kinaukulan sa bilang ng posibleng casualties pa sa naturang insidente. Ito ang kauna-unahan ng pagkakataon na ibinahagi ng Ukrainian authorities ang tinatayang bilang ng mga survivors sa nasabing pag-atake. Kung magugunita nga una ng sinabi ng Mariupol City Council na nasa mahigit 1,000 katao ang nakisilong sa ilalim ng inataking teatro. Bombo Sports News. Nakatakda naman umanong mag-donate ang tennis star na si Roger Federer ng $500,000 katumbas po yan ng humigit kulang 25 million pesos para sa mga biktima ng digmaan sa Ukraine, partikular yung mga bata po. Ang United States Tennis Association or yung tinatawag na USTA ay mag-donate din umano ng percentage ng kanilang ticket revenue mula sa kanilang Billie Jean King Cup tie laban sa Ukraine para sa relief fund. Una rito iniulat ng UN Refugee Agency na ngayong linggo ay nasa 3 milyong refugees na po ang umalis sa Ukraine. Nakatumbas lamang yan ng 7% ng kanilang populasyon. Sa ngayon, aabot daw sa 6 na milyong Ukrainian children itong out of school dahil na rin sa digmaan at kinakailangang tulungan para magkaroon ng access sa edukasyon. Si Federer po, 40 years old, ay hindi na nakapaglaro sa Wimbledon Open noong nakaraang taon dahil pa rin sa knee injury, itong surgery. Target naman daw ng 20 times sa Grand Slam winner na bumalik sa grass ground swing ngayong taon. Samantala yung mga Pinay boxers nasa Thailand na raw para maghanda sa Southeast Asian Games. May panayam dyan ang Star FM Bacolod. Nasa Bangkok, Thailand na ang national boxing team para sumailalim sa training camp bilang paghahanda sa 31st Southeast Asian Games sa Mayo sa Hanoi, Vietnam. Nangunguna sa listahan si Tokyo Olympic silver medalist Nesty Peticio, kasama sina dating world champion at 5-time SEA Games gold medalist Josie Gabuco, Ira Villegas at Mary Elsie Sinadhan, Irish Magno, Maricel De La Torre, Riza Paswit at Hergie Bakyadan. Magpapartisipa rin ang women's team sa Thailand Open International Boxing Tournament na gaganapin sa Phuket sa Abril 1 hanggang 10. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay Olympic silver medalist Nesty Peticio, sinabi niyang hindi man niya nakuha ang gold medal sa Olympics ay patuloy pa rin siyang tatarget ng maraming panalo sa lahat ng kanyang laban. Hindi mo man po binigay ito ngayon. Alam ko mas may magandang plano po kayo sa akin. So yan po yung lagi kong iniisip every time na hindi ko nakukuha yung mga gusto kong makuha. Samantala, hindi naman sasalang si Peticio sa Thailand Open dahil mas nakasentro ang atensyon niya sa SEA Games at World Championships. Kasama lang ito sa Thailand para sumailalim sa training camp. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 16 centavos ang Singaporean dollar, 38 pesos 54 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 67 centavos habang ang euro 57 pesos at 86 centavos habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 90 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission.
Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang